Ito'y ayat kumanong kay gabama Kung maikari paadan na tagikuwa Uray mo suwe Anapod tukat siyang tupay lapat siyan Taam mo pagangangaw ka Uray mo ka rin aming napitbitwe Uray mo ka rin may nga agsing-singpet ka Kasanong amin, paano nga ayatin kakit tawag-akin ka Layboy tay kalsada Di na malilaw ka na dita Nasasamit na sarasarita Nadya kaya tagtukin ka Nadya tukin nga luha Di na malilaw ka na dita Nasasamit na sarasarita Nadya kaya tagtukin ka Iudi na Ito'y ayat kumarong kay gumgama At maikari taadan na tagikuwa Uray ni sawen Anapod nukat siya tutupay lapat siyan Taamok hanggang angaw ka Uray nukari amin na bitbitwe Uray nukari pay nga agsing-singpet ka Kasanong amin, paano nga ayatin ka Ka't tawag-akin ka, layboy di kalsada Di na malilaw ka na kita, nasamsamit ka sa nasarita Nadya kaya tagtukin ka, nadya tukin nga agluwa Di na malilaw ka na kita, nasamsamit ka sa nasarita Nadya kaya tagtukin ka, iudi na Di na malilaw ka na kita Nasamsamit ka sa nasarita Nadya kaya tagtukin ka Nadya tukin nga agluwa Di na malilaw ka na kita Nasamsamit